At andito po ako upang ibahagi sa inyo ang mga hagupit ng bagyong Ulysses dito sa Pangasinan. So tara! Guys, natumbang saging. May bunga pa man din. Sayang po ang bunga niya. Oh gosh. Sige. Kawawa naman ang mga taga-Pangasinan nito. Sa sobrang lakas ng hangin, kaya po natumba ang mga ito. So, no. Pati po ang papaya, kawawa po ang papaya, natumba, nabungkal mula sa lupa. So, ayan mga kabarkada. Pati po yan. Pati isang saging na naman po ang natumba na may bunga. Kawawa talaga ang mga taga-Pangasinan nyo dito. Yan po ang pinaka malalang hagupit ng bagyong Ulysses. Kasi ang laki po ng epekto nito. Yan. Natumbang malunggay. So, ayan. Kita nyo naman po siguro. Tubig.